Hindi, dinay na lang natin 'yan para hindi magulo. Sabi ko, ha? Sabi ko ganoon. Oh, ako din dinay ko 'yan. Pero ikaw na sa labas, hmm, labas. Na hmm, ikaw na sa labas, eh ako. Nandito na pa kami. Loob. Hindi. Ay. Mahirap, mahirap 'yan. I e, ano na lang natin 'yan, boss, kasi tawagan namin, boss. 'Yun na nga ho mga kababayan. Kaya mahirapan ho talaga sila. 'Di ba napaka-consistent nitong si ano, nitong si uh, Sergio Nathan Morales. Tinanong siya sa hearing, yan, gan, yan, na yan ho yung sagot niya. Hinamon niya nga itong si Francia. Sige, ano, ikaw na magsabi kung ano na pag-usapan natin sa telepono. Ikaw na magsabi. O, oh, di ko natin lang kung telepono personal. Di, hindi na, eh. Ikaw magsabi kung ano na pag-usapan natin. Hindi ho makasagot si Francia. O, oh, ano, sasabihin ko na. Hinamon ho siya nitong si, ano, nitong si Morales. O, oh, sinabi mo sa akin, i-deny na lang natin. Kung ang, ang, ang Pidaya documents, hindi nag-exist, ano uh -huh. yung -de deny Exactly. Diba? Ano, ano, yung, yung i-deny -de de kung AI, di diba? Tama. Kung hindi, kung, kung hindi pala nag-exist yung dok mga dokumento, mga kababayan, bakit gusto nitong si Director Francia na i-deny na lang natin yan? Doon pa lang ho, nahuli na eh. Doon pa lang, ano na talaga, bistado na ho sila eh. Napakatindi ho nito mga kababayan. Napanood nyo naman po doon sa hearing. Noong hinamon itong si Expedia agent Jonathan Morales, itong si Director Francia, yung dati niyang boss, ah, ano, sabihin na natin. Yung napag-usapan natin. Ito si Francia, eh namutla nung hinamon siya nitong si Morales doon sa hearing. Kaya naman sa tingin natin mga kababayan, Meron ho talagang nagsisinungaling sa dalawa na to. Ang sinasabi ni Francia, Walang ganong klasing dokumento, walang ganong klasing operasyon. Pero nung noon naman siya, nitong si uh, Jonathan Morales, nasabihin na natin yung ating napag-usapan sa ano, oh, anong nangyari dito kay Francia, kinabahan nung siya at namutla siya doon sa hindi. Pero bago natin pag-usapan uh, niya, no? panoorin niyang uh, video ni Binibining Maharlika na at mag-react tayo diyan. Paka-like muna ng ating video at pa-subscribe sa PH Update. At kung gusto nyo akong sa ginagawa namin dito, i-click nyo lang ho yung join button. Hay na nga no mga kababayan, bago tayo mag-react dito sa video na to ni Binibining Maharlika, meron na po akong nakitang uh, video sa social media na kung saan yung mga ensaymada vloggers, uh, yung pinuno po ho ng mga ensaymada bloggers ang pinanood natin, Kine-question ho nila yung uh, naging desisyon nitong si senator Bato de la Rosa na ipatawag itong si Maricel Soriano at itong si Paquito Ochoa. Halatang halata ho na pati itong mga ensaymada vloggers eh takot ha, na dumalo itong si Maricel Soriano dyan sa hearing sa Senado. Alam nyo ho kung ano yung dahilan itong mga vlogger ng administrasyon? Ang sabi ho nila, eh pati itong si Maricel Soriano, ah, prebadong personalidad, ha, nananahimik na ang kanyang buhay, Ah, pinapatawag sa Senado. Ang babaw ho ng dahilan nyo. Napakaraming mga ordinaryong personalidad ang nagpunta dyan sa Senado. Dahil na-involve itong mga tao na to dyan sa hearing sa Senado. Kaya huwag niyong sabihing uh, nananahinig na yung si Maricel Soriano. Bakit siya pinatawag nito si Senator Pato de la Rosa? At ito pa ho matindi dito mga kababayan. Pati yung pagpapatawag dito kay Pakito Ochoa, eh pinagtatanggol na rin mo nila. Eh, ang sabi ho nung narinig natin, at mantakin nyo mga kababayan pati itong uh, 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 si Pakito Ochoa eh, eh si dating uh, executive secretary Ochoa nananahimik na sa kanyang pribadong buhay pati ho siya ay eh ginugulo halatang halataho na kung bakit ayaw padalo, padaluhin at kinikwestiyon yung mga desisyon nitong si Sen. Uh, uh, Bato de la Rosa, nitong mga vlogger na to. Alam nyo kasi, natutuong bangag yung pinagtatanggol yung presidente. Yun ang totoo doon. Ha, alam nyo. Alam yung bangag alam nyo sa sarili nyo, nakargado pati mga desisyon ng presidente nyo. Sige nga, yung pinangako niyang 6 na, 6 na milyong pabahay, nakailang milyon na ba siya? Pagtatatlong taon na ho, ang, uh, ang uh, administrasyon nitong si Macaw Jr., dapat nakakatatlong milyon na sila niyan. Diyan sa video na yan sa taas mga kababayan, meron ho tayong nabasang comment dyan. Binanatan pa ho itong si Insane Vlogger, ang sabi nung isang nag-comment. Yan ang hirap sa inyo, kayong mga Insane Mada vloggers, eh pagka uh, kalaban ng inyong uh, amo yung binabanatan sa Senado at diyan sa House of Representatives, eh todo SS kayo. Todo SS kayo sa issue. Nung panahon nitong si VP Sara, anong pinapanawagan niyo? Grabe, grabe itong uh, ginagawa ni Sara. dapat talaga sa tingin natin, mag na siya. Di ba ganun yung banat niyo? Pero hindi niyo question, Ah, uh, yung mga nagkakandak ng hearing, uh, noong uh, talagang uh, binabo yan si Vice President Sara Duterte dyan sa House of Representatives. Pero dahil lang amo nyo, ang nahahatspot dito sa hearing ni Senator Bato de la Rosa, eh talaga namang kung ipagtanggol nyo siya, wagas. Pero hindi ho, pina, hindi ho sila pinapaniwalaan ng ating mga kababayan. Kahit tingnan nyo, panoorin nyo yung mga video nila, basahin nyo yung mga comment doon sa mga video nila. Tayo, tayo ho kasi mga kababayan. Kasi eto, itong uh, ginagawa natin na to, iba yung Iba yung pag pambabash doon sa mga social media personality, yung mga vlogger, yung mga talagang sikat-sikat, yung gano'n. Iba yung pagba, pag, pam, pambabash doon at iba yung pambabash dito sa uh, political vlogging. Dito kasi, doon ho kasi sa uh, particular na vlogging na yun. yung mga prank-prank, yung mga uh, uh, kung ano anong ginagawa, yung mga nagde-daily vlog. Iba ho yung ginagawa nila. Ang binabash ho nila doon, yung taong nakikita nila, sa video. Yung nagbablog, yung uh, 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 content creator o influencer, yun ho ang binabash dito, doon sa mga ganong klasing video. Dito mga kababayan, topic base tayo dito. Ah, wala ho akong pakialam kahit anong sabihin nyo ah, ah, kay PH Update sa inyong host. Wala ho akong pakialam dyan. Hindi ho tayong masasaktan dyan. Kaya lagi kong sinasabi sa inyo, magkomento kayo sa baba para malaman ho natin kung ano nga ba yung sa loobin ng sambayanan. Dito ho makikita natin, basahin nyo yung mga comments sa ating mga video at basahin nyo yung mga comments sa mga video nitong mga tao na to. Maging itong mga ensaymada vlogger, sinusuka na rin ho sila ng ating mga kababayan. Ngayon naman ho, ah, comment react kayo dito sa gustong mangyari nitong mga ensaymada vloggers na to na kinikwestiyon ho nila yung uh, pag-imbita uh, dito kay Ochoa, dito kay Maricel Soriano, Kay Tatay Digong, hindi nyo ba pipigilan yung pagpupunta kay Tatay Diggs dyan sa Senado? Tayo kasi kung pwede rin at available itong da, si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pumunta siya sa Senado, sabihin niya na, nakita ko, nakita ko yung dokumento na yan. Ha? Totoo yung dokumento na yan. Wala na o, maghahalo ang balat sa tinalupan. Pero pinakamas magandang lumitaw dito yung uh, confidential informant nitong si Sergio Nathan Morales. No? tayo ho dito sa PH update, kung may, kung meron nung sabit itong issue na to, etong si Jonathan Morales, hindi yun natin i uh, ano to, <laughs> hindi yung mga kababayan, sasabog sa mukha natin, tatapik natin. Mahirap po. Pero tayo ho, e konbensido, tinignan nung natin yung track record niyan, ah, talagang uh, yung mga ga, gawagawang kaso sa kanya, hindi ho siya convicted. Yung mga ilinatag na gawagawang kaso sa kanya, wala pa hong napapatunayan doon sa mga yun kaya, kaya wag kayong yung uh, wag wag niyo uh, banatan na ay yung pagkatao ng witness niya eh masyadong uh, hindi mapagkakatiwalaan kasi ang daming kaso. Pakonbit na hubay tao. Ah, meron tayong ano eh meron tayong uh, tinatawag na innocent until proven guilty. ah Hindi pa naman noon siya guilty kung maka, maka ano kayo. Eh, kami naman hindi naman na, hindi naman namin sinasabi na noong 2012 eh, talagang uh, bumabanat ng ipinagbabawal na pulburo ni Tom si Marcos Jr. sinasabi natin dito, di umano eh noong 2012 dapat tatrabahuhin sila nitong uh, si Pidea Agent Morales kaso pinigilan ni Ochoa. Di umano. Ha? Meron ho tayong di umano. Ngayon kung nasasaktan kayo dun sa di umano, eh di talagang mahihinang nila lang kayo. Ito, <laughs> pakinggan natin to. Ha? Pakinggan ho natin itong interview nitong si Binibining bining maharlika dito kay uh, uh, Jonathan Morales. Anong mm -hmm. maari nakita yung mga netizens na nagkaroon ng ano no ng follow through doon sa mga issues na ni-raise. Kasi halimbawa no tungkol doon sa mga pictures na identify kagaya yung yung pagsinghot ni ano no pagsinghot Marcos. ni Marcos ni Pangulong Marcos na eh pinipresenta ng confidential informant in identify ko ano ginagawa. Kaya doon sa picture pa lang ano, ang tanong ko doon sa confidential informant. Sino ito? Diba? Ano ang ginagawa niya? Kahit nakikita ko yung picture ko ano ginagawa, hinahayaan ko yung yung confidential informant na nagsasabi. Kaya isilusulat ko po yun. Tinitip ko doon sa kanyang son statement kung sinasabi kung sinasabi niya sumisingot, sumisingot. 'Yun po 'yung ano, kung sinasabi niya na nagliling niya ng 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 pulbos, naglilin niya ng pulbos. No. Di ba? Uh po 'yung, ganun po 'yung ano doon. Nagkaroon lang po siguro sa tingin ng mga netizens doon po nagkaroon ng pagkukulang kaya ang tingin marahil ay eh, nagkakaroon ng pagkakaroon ng bias. Hindi ko rin oh. po inaalis at ginagalang ko rin po yung mga opinion ng netizen kung ano man yung kanilang observation. Mm. Pero sana po bigyan din po natin ng benefit of the doubt si Senator Bato dahil okay. dahil ito no, eh, pagpasalamat na lamang po natin siguro na naipostro true itong uh, investigation. Kasi po sa experience sa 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 experience namin kanina kahit uh -huh. kami-kami akala namin hindi matutuloy, matutuloy. may nakarating nga Kasi po sa amin akala akin. namin walang senador na dadating oh, tapos okay. nagyaring paron si senador Bato sa kabilang ano kabilang committee kaya Ayan. ang ano namin nako baka hindi na matuloy kaya yun yes. po yung ano kaya bukod pa rin sa mga lumalabas na report sa social media na ang sinasabi eh hinaharang yung pagkakaroon ng yes, meron. investigation. Ayang, mm -hmm. isa po yung, kaya yung Meron, ng mer meron nga akong naglabas ang balita na di umano itong si Migsubiri Subiri at itong si Jinggoy Estrada. Kaya bad shot ho itong si, si Jinggoy Estrada ngayong mga panahon na to sa atin. No? sila daw ho, gusto ho nilang pigilan yung uh, ano na yan, niya uh, uh, hearing na yan. Yun know, yung mga lumabas na balita na di umano, etong si Jingoy Estrada, eh gusto hong pigilan yung ano na yan, yung uh, hearing na yan. Buti na lang ho, natuloy. Dahil pagka ano, kung sakaling hindi ho natuloy alam na ho natin kung sino ang ating sisisihin. Kasi yun ang mga lumabas na ano lumabas na balita sa social media. Na. No? sana matuloy, sana matuloy, sana matuloy. Kasi matagal ko na din pong inaantay itong pagkakataon na ito na para once and for all talagang maiparating ng harap-harapan sa mga taga-Pideya kung ano yung pagkukulang nila sa mandato nila. Yun po. Yes. So yes, ah uh, ganun, gusto ko lang po linawin na ano? uh, baka hindi nyo pa rin nabasa for sure kasi fresh from the Senate kayo. ah uh, Uh, Mr. Morales, ano? Uh, ang eksakto po kasing pinost ko doon habang nag-hearing kayo, which is tinag ko si Senator Bato, siguro nag-ping yung kanyang phone. Ang sabi ko lang naman doon is uh, asking him na, Senator Bato, si Marcos Bangag ang subject, hindi ako at si Morales. Sabi ko, my God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Liza? Sabi ko, magtatanong na ba ako? Wala naman po akong inakusa sa kanya. Right. But anyway, nasagot ko na yan pero uh, just sa kalinawan lang, uh, so uh, mag-a-agree po kayo na no, naintindihan niyo po yung nararamdaman ko at ang mga netizens na dapat doon pa lang sa sinabi ninyo na doon sa dokumento, ito nga yung authority to operate at saka yung okay. uh, pre-op, ay may naka-attach na pictures. Ako kasi kahit hindi po ako investigator ng PIDEA o ng NBI o kung ano pa man, investigador lang naman ako dito sa so social media, uh, nakulangan talaga kasi dapat may sundot yun eh. Correct. Uh, Mr. Morales, ano ba yung sinasabi mong limang picture? Pwede mo bang pakipaliwanag sa amin? Ano yung limang picture? Doon ba sa limang picture na yun? Nando doon si Bongbong Marcos Jr. Nung doon sa litrato na yun, na siya, siya ba talaga ay sumisingot? Yung Bongbong Marcos Jr. ba na nakita mo sa litrato, eh yun ba yung Bongbong Marcos ah uh, na presidente ngayon. Mag-aagree po ba kayo dyan, ah uh, Mr. Morales? Opo, yung sa palagay ko no, yun po yung nakita ng ano no, nakita ng mga netizens na nagkaroon ng follow through doon mm -hmm. sa ano no Pero siguro po ah uh, sa susunod na hearing, baka mo pwede no. po na ano maaring ano no, ang baka maari baka na overlook lang nung ano mm -hmm. no nung uh, legislator Sen o nung senador, buting senador, na maitan. Kasi unang-una, sa tingin ko sa kanya, medyo pagod eh. Pagod. Yes, pwede ano rin yan. Eh, dahil uh, no, ang itagari siya doon sa kabila eh. At nag-iisa siya. Kumbaga, yes. mahirap talaga. Lahat na sa, nakaatang sa kanya. Mm. nakaatang okay, eh. sa nung kanya. Tsaka stress na rin ho si Senator Bato doon sa ano na yon oras na yon Kasi ang dating para siyang iniwan sa ere ng mga kasama niya mismo eh. Hindi ho siya sinipot eh. eh si Senator Bongo meron siyang hiri. Tsaka ang dating ko talaga nung panahon na yon ang pinagtataka natin, bakit yung mga hiring, ang dating parang pinagsabay-sabay ho nila. Ha? Yung uh, 10, 10, 10 a.m. lahat ho ng hearing, eh, sabay-sabay ho nga uh, nangyayari. No? Yung kay Senator Bato de la Rosa, kay Senator Christopher Bongo. Yung... Kaya, kaya siguro wala rin dumalo dito sa hearing na to si Senator Bato. Pero etong susunod na ano, pagdinig, pag, pagdinig eh, hindi na mahihirapan na ho siguro tong mga senador na to na hindi sila hindi sila pe, hindi sila pwedeng hindi dumalo dito sa susunod na pagdinig. Kasi ang dami nag nagagrandstanding niya, di ba? Ang hilig nilang magpabida, magpaboka diyan sa ano diyan sa mga hearing, di ba? Ngayon, pagka sa May May 7, ha, kung sakaling matuloy man to, tingnan ho natin yung mga mahiling magpabida at maggrandstanding diyan sa Senado kung dadaluho dadaluho sila sa ano na yan, sa uh, hearing. Hanggang mag ng isang ano, no, hearing na napakaraming resource persons na tapos ikaw lang yung ano, no, ikaw lang yung mag-preside. -pre yeah. Ikaw yung presiding officer, ikaw rin yung member ng committee. Ikaw lahat. Kumbaga, kaya siguro sa ano no sa susunod na hearing maaring matakil at ang isa po doon sa gusto ko na maimbitahan sana kung baare mm -hmm. eh yung presensya ni dating pangulong uh, Ayun. Rodrigo Duterte, Diggs, ni ni Pangulong Marcos at kung ano no, kung talagang mag-ano siya no, at si Maricel Soriano. Kung sino yung mga subject doon sa ano no, kung yes. sa sa naturang uh, Pedia report. Kasi kanina bagamat dinideny, pilit ng pide. Kaya nga sabi ko nga doon sa dati kong hepe, gusto mo, di ano na natin. Di ba? Ano, ano oh. ko siya? binibigay ko sa kanya yung floor para siya na yung magsabi. Na, okay. na, yun eh, yun yung ano po. No? Yes. Hi, uh, pa. Mr. Morales kasi, yeah. napansin ko nga yun kanina uh, na yung si Director Francia na dati niyong kasamahan ay nung una, Dati ay itinatanggi amo. niya na kayo ay nag-usap, but later Ayun. on sinamin niya na nag-usap kayo pero hindi niya matandaan na uh, nung yung sinabi napaka na napaka-sikat na eh sinabi niya sayo nung nalaman nga itong uh, itong Pedia leaks na to na itanggi na lang natin. Correct. Opo. Tama po ba ang pagkatanda ko? Opo, po. kasi nung ano April, April 2 nung April 2. Ano po no? Bali, yung binanggit niyang pangalan kanina na na ano no kasamahan namin eh, pinuntahan po siya sa ano no opisina niya. Uh -huh. At yung nga dahil nga pinakita muna sa akin yung ano eh dahil yung nga yung nung nakita ko yung ano no video no na pinapadala sa akin doon nga ako nagulat. Uh -huh. sabi ko sa kanya na ano kaya sabi niya hindi, deny na lang natin yan para hindi magulo. Yun. Sabi ko, ha? Sabi ko ganoon. Oh, ako din ko 'yan. Eh, ikaw, ikaw nasa Hmm, ikaw nasa labas na, ako nandito nasa pa kami. Hindi. Ayun na nga ho mga kababayan. Kaya mahirapan ho talaga sila. 'Di ba napaka-consistent nitong si ano, nitong si uh, Sergio Nathan Morales. Tinanong siya sa hearing, yan, yan na yan ho yung sagot niya. Ihinamo niya nga itong si Francia. Sige, ano? Ikaw na magsabi kung ano na pag-usapan natin sa telepono. Ikaw na magsabi. O, oh, hindi ko natin lang kung telepono personal. Di, hindi na, eh. Ikaw magsabi kung ano na pag-usapan natin. Hindi ko makasagot si Francia. O, oh, ano? Sasabihin ko na. Hinamon mo siya nitong si, ano, nitong si Morales. O, oh, sinabi mo sa akin, i-deny na lang natin. O, oh. oh, para doon sa mga ensay mga vlogger, ano? Anong masasabi niyo doon? Uh, ano pa rin to? Fabricated pa rin to? pati itong si Francia sinabi niya na, na nag-usap silang dalawa nitong si Morales pero noong tinanong siya sinabi mo ba yon na i na lang natin A ang sagot ho nitong si Francia hindi ko matandaad <laughs> kaya ho ganun yung pagmumukha niya yung ating thumbnail talaga ho namutla siya noong tinanong siya nitong si Senador Boto doon sa ano na yon doon kay uh, doon sa pinag-usapan nila na i- na-deny na lang ay ang mga dokumentong lumabas na yan dahil nga naman nasa lupa sila nasa labas natong si Morales di ba? ho Mahirap, mahirap yan. I-ano e, na lang natin yan, boss. Kasi tawagan namin, boss. Boss. Hindi uh I-deny -uh. e, na lang natin yan. E, mahirap kasi kung, ano, ma, ma, ano yan, para wala ng gulo. Ganun. Kaya, doon pa lang, i- pinaki, i- ko kay, pinamumukha ko talaga kay Director General Lasso na mukhang palagang hindi niya alam kung ano yung nangyayari sa paligid Correct. niya. Yo, Kasi mismo hmm. ipinip natumbok na naman hon nitong si ano, Jonathan Morales kasi kakapasok niya lang diyan sa PDE, dating Sapyan eh. Oh, dating sa Sapyan, hindi naman sa PDE, kaya hindi niya hu talaga alam yung mga kalakaran diyan. Hindi niya ho alam kung ano ba nga na tunay, tunay na nangyari diyan sa loob ng uh, PDE noong 2012. Kung makapag-deny siya, ka character assassination kaagad hu ginawa kay Jonathan Morales eh. Presentan niya na tao hindi niya alam, kausap ako. Yes. At nagsasabi na i-deny na lang. Eh, sa akin, paano ko i-deny? Ikaw hindi ka nakapirma. Ako nakapirma. Paano na ako? Yeah. Ay, diba? I yeah, know. Sinasabi niya. Eh, hindi. Isa lang nakakaalam niya. Eh. Hindi, sana alam nung, ano, kagaya yung sinasabi, imposible hindi alam daw ng director. Sa panahon mo, oo. Eh, nung panahon na yun, hindi ganun yun. 'Di ba? Eh, kaya oh. 'yan, hindi pa pwedeng ako ah, okay. kikilos na hindi alam ng boss, imposible naman 'yun. Correct. Bakit sasabihin ng boss na i-deny namin? Kung ang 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 PDA documents hindi nag-exist. Ano mm -hmm. yung i-deny? Exactly. Diba? Correct. Ano, yung ano i-deny kung AI, AI 'di ba? Tama. Kung hindi kung kung hindi pala nag-exist yung dok mga dokumento, mga kababayan, bakit gusto netong si Director Francia na i-deny na lang natin yan? Doon pa lang ho, nahuli na eh. Doon pa lang, ano na talaga, bistado na ho sila eh. Kung hindi pala totoo, ano i-deny natin kung hindi totoo to, di ba? Sa, ano, sa May 12, merong, ano, merong uh, panigurado tayo, merong natuklasan. etong si senadora uh, Bato de la Rosa, kaya abang-abang ho tayo mga kababayan. Oh, AI. Oh. Eh, Correct. Sa... Alam niyo no sa sa ano no sa speakerphone, speakerphone na magkausap sa naka speakerphone eh. Nung kausap ko siya no na nadedinig na, na, na sumasagot siya. Eh. Sasabihin niya hindi sa hindi siya sumagot sa akin. Ay hindi niya ako nakausap. May eh, sumasagot siya. <laughs> sumasagot siya. Eh, sino ka? Siya yung kausap. <laughs> Pwede naman ho siguro anuhin yun, di ba? Pwede naman eh, ano, isubi na yung mga ano, phone records, yung kung ano yung napag-usapan nilang dalawa. Pwede ho siguro yun, di ba? Para malaman kung sino nagsisinungaling sa dalawa. Ako. No, Mr. Morales, kasi nung una nga dininay niya, tapos later on, inadmit niya. Tapos tatlo kayo oh, oh. nag-usap. May pinangalanan siyang tao. At <laughs> April 2. At sir, April, April. 2, April 2 of this year, like uh, halos isang buwan na nakalipas, tama? April 2, yung araw na, na, ipadala sa akin nung... Yung vlog ko. Oo, yung, yung ano, yung kopya nung ano. Kasi nung mapanood ko yun, kakain ako nun. Hindi na nga ako nakakain. Nanlamig talaga ako. Alam Grabe. nila Grabe. sinabi ko, humigit ko mulang tatlong minuto kami nag-usap. Hindi mm, -mm, -mm, -mm. na yung natin para hindi magulo. Wala. Hindi ano ako, hindi, hindi na yan. Wala, wala. Walang ano. sabi niya. O oh, dahil ba Bongbong Marcos? Dahil ba Bongbong Marcos yung subject? Pero yung mo? sangkot, yung subject is mm -hmm. presidente? O so, kagaya Kaya niyan. Yun eh, eh. kagaya si, si Director General laso hindi ko naman maintindihan kung alagad ng batas na ito. Kung ano ba ito eh. Hindi ho yun ha? Hindi ho, eh, si Lazo, hindi ho siya alagad ng batas. Alagad siya ni Lisa ha. sir, uh, Sir Jonathan Morales, si Lazo, hindi alagad ng batas siya. Alagad mo siya ni Lisa. Kaya naman mga kababayan, sa susunod na hearing, abang-abang ho tayo. Tingnan natin kung ano yung mga nadiskubre nitong si Senator Bato de la Rosa. Ah, ah, ano, sa ano na to, sa issue na to. hindi si Senator Bato ho, hindi naman magsasalita siya. Ako, konversido ako. Ah, nang dahil lamang dun sa punch hole. hindi totoo yun. Meron hong na itong si Senator Bato de la Rosa. At ang matindi dito mga kababayan, narinig nyo na ho na merong mga di umanong pulburonic video, si Tatay Digong, merong ganong uh, aligasyon dito kay Marcos Jr., merong uh, nakapagsabi dito kay Binibining Maharlika na malapit sa circle nito mga Marcos na meron daw talagang ganong uh, nangyayari diyan sa ano diyan sa loob ng uh, Malacañang o nung wala pa sila sa Malacañang eh talagang uh, ang tag dito uh, habi siguro. Ibangan ho nila yun. Ha? Hindi naman ho siguro magsisinungaling yung mga tao na yun. Kaya sa mga susunod na panahon, iabangan eh, ho natin to. Pero sa tingin ho natin, eh, tayo ay eh, nakikita natin kung paano manipulahin itong, uh, gobyerno ang uh, naratibo. Ha? Huh? Eh, kung sa issue lang ni Tatay Digong to, mga kababayan, kung, umabot, huh? kung etong issue na to, eh, binato kay Tatay Digong, lahat ng mainstream media, Rappler, ABS, GMA, TV, yan ho, mag, mag, magpalipas ka lamang ng tatlong minuto, yan, yan at yan ho ang pinupost na. Pero dito ho, wala ho tayong makita o marinig. Pero sa bagay, pagdating ng panahon, pagka nagkandaloko-loko na talaga nangyayari sa ating bansa, e eh, wala ho tayong ibang sisisiyin kung bakit nagkaganito. Kasama ho ang mainstream media doon sa mga nagpalala sa sitwasyon sa ating bansa. Ah, nat ang pa naman silang ano, pork steak. Ah, eh wala naman ho silang mga silbi. Buti na lang may social media. Paano na lang ho kung walang social media? Eh lahat, na lang ng gusto nilang gawin sa jan sa Malacanang, nagagawa nila. Ngayon nga may social media, talagang parang wala akong nangyayari. Wala ako silang pakialam. Kasi mga Pilipino may pagkamanhid eh, wala, yung mga Pilipino, ang utak nila eh, okay lang yan, bahala sila dyan, matrabaho ako dito. Yun na ho ang gustong mangyari nitong uh, Marcos administration. Yung mabisi tayo sa trabaho, wala na tayong pakialam kahit anong gawin nila sa Malacanang, kahit anong gawin nila sa gobyerno. Yun ho, gusto nila tayong maging mangmang. -mang ah, kung ano nga ba ang tunay na nangyayari sa ating bansa, kung paano tayo linuloko, kung paano tayo uh, uh, pinagnana, pinagnanakawan nitong mga buhaya sa gobyerno. So, always mga kababayan, mag-ingat po lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.